Bibilisan na natin pagkuha ng pako. Kasi uulan na. Baka hindi na tayo makakuha. Maabutan tayo ng ulan. Nandito tayo ngayon sa bukid. Tignan nyo guys. Oh. Oh. Kakatakot guys. Ito, start na tayo. Ito ang kukunin natin. Ito. Ito mga dulo. Ang dulo ng damo na to. Ito. Ito. Marami ditong ganito guys, pako. Libre lang to guys dito sa bukid. Kung masipag kang manguha, makakaulam ka, makakukuha ka nito kung masipag kang manguha. Pero kung tamad-tamad ka, ayun, yun lang, doon tayo magkakaproblema. Kasi paano ka makakakuha nito kapag tamad ka? Kaya tsaga-tsaga kapag nandito ka sa probinsya. Kailangan ka matyaga. Kasi kung nasa probinsya ka, ang ulam lang talaga nasa paikot lang. Kasi may, kapag sawa ka na sa ganito, pwede ka rin kumuha ng puso ng saging. Yan, puso ng saging. At kung sawa ka na rin sa mga ganitong gulay, meron ding namang makukuha na mga kagaya ng mga alugbati. Oh, ganun. Magtatanim ka lang sa gilid ng bakuran mo. Kasi mabilis naman tumubo. Pero ang kinakatakutan ko lang kapag ganito mangunguha, madamo. Yun. Kahit nakabuta ako, natatakot pa rin ako. Oh, kita nyo? Madamo yan. Matataas yung damo. Hindi mo makikita kahit merong magtatago. Kaya ikaw, double, palakihin mo na lang yung mata mo. Kasi nakakatakot. Baka alam mo na baka may kakatakot. Kaya guys, sasalita na lang ako guys. Kahit ako na lang kahit ako guys, biglang may sumagi sa isip ko. Biglang may sumagi sa isip ko guys. Yeah, balik na naman ako. Pabalik na lang ako. Walang hiya. Sama. Natatakot na ako guys. Ay, ayun pala. Makatakot kaya guys. Ang taba. Ang lulusog ng mga kita nyo guys. Ang lulusog guys. Malulusog yung mga pako dito guys. Mga ka-dinosaur. Kita nyo? Lulusog. Pero meron nakaw na sa akin ng nguha. Yun o. Saan yan? Yun o, may bakle. Or pinali. Pero okay lang. Marami naman eh. Kukuha pa rin tayo. Yan.
Kasi kailangan madiskarte ka lang talaga. Kapag kukuha ka ng ganito. Pero ako mag-isa dito. Ano ba yan? Tapos na kami kumuha ng pako. Uwi na kami kasi time check 4:20. Uwi na tayo. Kakatakot kasi dito eh. Pag ganito ng oras. Kita nyo, naririnig nyo yun? May uwak. Sa amin kapag may uwak, ganun, masamang senyalis yun. Baka may Chigiding! My best friend! Ganon. Mamaw. Multo. Kaya uwi na tayo. Ito yung kasama ko. Sila ang kasama ko. Hop. Uwak. Malagi piyesta pulang rumah. Ay, selo, selo, selo.